Alas 8:05 da kabuasan. Good morning, good morning, good morning. At balang sinansakay. Kasumpalan nyo nangalan sa programan Early in the Morning. Dan nakapaborito Early Navarro. Wadjala sa programan may paruntalmat na saraya. Beteg-beteg tan matuan lik na ay balay. Yada aspecto technical si Engineer Jael Kayabyab. Siyempre saya sumakter yung amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Petsa 29 la, ada bulan na Hulyo 2026. Unsal tala su bulan na Agosto. Manasingger la. Manasingger lay tak kentilamet nasa kay taon. Musakila namin ditan pinablemiran dumarangal. Walay good news ya impalapag na sa Department of Energy. Medyo timundalamat sa tensyon ditan the Middle East at bautan na sa Iran tan Amerika. Yan na nayarin na walay rollback the next week the presyo na produkton petrolyo. Aratan so good news. Yan na kumun nuntundalan talaga to Tatay bakal dito na da paglaybokig. Gapoy pansumpalantutan niya marakap. Kay kaskasyaan iray manuntumbok iran henerasyon. Kapanag-protekta da sa environment tayo tatang tanagagi. Ni meulupan na Councilor Jonathan T. Ramos ang linis ira dita na dagilig na dayat. Wala ni amoy gagawin na tree planting. At salin tayon kuntakan ta mikabat tayo dasaray untan iran makanakana. Iran kabyangan dasaray kurang kudang ya gagawaan dasaray nanduruman grupo to save our environment, to save our Mother Earth at ating tanagagi. Para dasaray manuntumbok kiran henerasyon. Good news mo, tatatang tanagagi. Lalada si katira na mangkukonsumo na kuryente. No, nanunutan nyo sa may State of the Nation Address na Presidente Bongbong Marcos. At wala na indala dato so satay nayarin na pangkal da satay koleksyon. Panisingil pay papasa da saray consumers at systems loss sa tatang tanagagik tana satay arumani na value added tax. At good news kung ko tampul matya yung kurang dagawan sesyon karuman na sa Senado at sa committee hearing na sa Senado panamaglay ng Senador Erwin Tolfo. Mabuhay ka sir. Maya so singa may dadayo da sayan na kurang kudang at atang tanagagit. Da saya tampulan niya action mot. Na saya gangga na presidente. Da pangakal da singil pay papasa at saray member consumers. So sa tayo systems loss sa tatang tanagagi. Wala ta na da resibo da kapasilong da sa tayo pira law. Kanya nayari na myendan
katutan natan so ginapuanlan na dudengalan na tatang tanagagik. Dasay Senado, yaw ilakumon, yatan at man prosper, mantalunggaring. Piano jaduntan at nabawasan ng ganpanon. So sasakbatan tayo na irap at panagbayar na kuryente. Kana siyempre ayay agaylay katagay na tingil at kuryente. Pero aray Rumiran Electric Cooperative sansaray mapakurang na elektrisidad at atang tanagagik, medyo daan-daan lang daw sa desisyon. O sige. Pero atanlante at dengalan mo't ni at sa committee hearing antistan niya tawagan amin niya imbol bantis siya unla at sa plenaryo. Ang ipatuloy, dasaya nagaw na sa impeachment trial. O abangan po natin. Kung ano naman na namang ebidensya ang isasaklang na sa defense. Dasaya patiran na articles of impeachment. Tatang tanagagi, kasumpal lami sakay. May grave threat. Ito yung sublay. May sobraning panggastos na pundo. O sige. Yan na at ilakumon ya. Nasumpalaya tapiano magkaroon po tayo ng inaasam-asam na political stability. Watak-watak katatang tanagagi. Issue politika. So pantutungtungan niya na inay. Ay, nga kuminto to may kumpare kaya manginginom. Ibabagaton na saya gaununor at nakukulong nitan. By the way, at agmut ni Timunda, hindi pa nawawala ng pag-asa ang minority. Patuloy pa rin ang kailingan. May sasaklang na saya Karaw, dita na dasaya Senado na Senador Alan Peter Cayetano na payagan na makadalo sa impeachment trial ng dalawang senador na nakakulong. Senador Rodante Marcoleta at si Senador Jinggoy Estrada. Kaya ang susunod, yun naman ang inaabangan ng taong bayan na makukulong. Wala kang kasalanan, hindi ka makukulong. Mayroon tayong tinatawag na rule of law. Tawala motlante, so pangibasyan na pangisigap na kaso. Inuangga po, di wala, di ba? Hindi naman lahat ng senador na nasa minority may kaso, di ba? Wala naman. Kahit na yung mga hayagan na nag-uupos at talagang kumukontra. So, walay inyupit to may kumpare, kaya manginginom. Marami duwara salbara konto. Pero siyempre, nagmamasid lang po ang taong bayan. Nagmamasid lang po ang madlang people sa mga kaganapan sa isyong politikal dito sa ating bansang Pilipinas. Manasinggarla, so eleksyon na tatang tanagagik. Pero walay abasa ka ang pagbabalik. Talaranan tayo, tatang tanagagik. Saya dengalanditan at saya sayang isang tankaraw na umbalay, tatang tanagagik. Wala may bagaton, ay gaklombatik. Jaklabatla, saya na posisyon, pero natne, no. Tim mo maso, ip ng hangin. Makmeno may dapatan niya bawian.
Ayan dila, man mayor aklabat la. Nagyalatan tatangguyo rin. Oh, pero biglan na kimandidato datagaya posisyon. May numaitan niya rasunan. Kinahinggap isa kesalita mo, imbagam man mayor kalabat. Antayon, antoy magmaliw ya ubadad satan. Ha? Sa ibagada, Engineer Jail. Imbagak yato ay man mayor aklabat. Pero ako na paandian sukuraw ng taong bayan. Imbagada tanay. Agdi agyula ni bagay ang gapoy sa kaya sarita to. Gapoy palabra di unor to. Unta niratan. Papasuton da kaya man presidente kinandi ay takaruna umbalay at kumat na pandian sarili kya desisyon tan yaga kala umbatik. Pero akumat na pandian sukaraw ng taong bayan kwanto na niyoy. Yan na dakil ni. So nagawa pasimbalo da saray mandi desisyon naglaon tagam ed manasinggerlan eleksyon 2028. Pero mas pantatarian na saray walad barabarangay barangay eleksyon tani mariraan. Dakil na isyo tatang tanagagik lalo na impeachment trial agdani nalilimang ay pantungtungan susatay postponement na barangay BSKA barangay SK elections ay kagatar no November 2 2026. Bale, tanggano na buwas so eleksyon at wala ray kapitan niya ka-ready. Ready. Wayakin bakit? Tatalagan na antadamot ya si karay mantra trabaho. Kapwel, good morning. Kita na da barangay Papagayan. Dan na buwas la eleksyon. Kwanto? Na Kapwel Suryano. Basta antam ya sika at dakil lay ni tulong mo, gawan mo barangay mo, gano na buwas la eleksyon. Kukulyaw damuta. So ang aran ng kagawad Sally Fernandez, dita na Libsong Este, tatang tanagagi. Kagawad, pero matulong, lola da saray kababaihan in action. Walay ang gapoy saliw to'y taganoy laman. Maiter si kagawad Sally Fernandez. Yan dakil. So mangitutok dulid si katumat yung laban niya kapitan. Basta mantatrabaho ka, tangguyo rin da kaya, tuloy mo sa serbisyo. Pero no amay singgeran da ka at si antam at amay mangkulab. Antam may mangkulab, engineer dyan. May ninang mo'y pakakulaban mo da saray proyekto ipapagawam di tanad barangay. Ay nga pa markaanda ka. Dino palanang niya ang kapukad barangay hall ay socialist. Kayaman mo'y lugis, kwantod ta na yung gapo. Markaanda ka, pero no, talagan sangkanang ng day performance mo. Yung marakap, ay siyempre. Gano man samput lay terminum, gabay da, na may indursom, kapamilyam, piano dyan tuloy-tuloy sa serbisyo. Good morning, Madam Jane. Kanada Barangay Poblasyon da Balay na Lingayen. Jail, okay na ito. Yung ano natin dito.
Okay na. Alright. Sige. Sa iba pang usapin, syempre dito sa palarong small town lottery sa lalawigan ng Pangasinan na pinapatakbuho ng Grand 88 Gaming Corporation sa supervision po ng Philippine Charity Sweepstakes Office ay patuloy pa rin ang kanilang pagtulong sa ating kapwa sa pamamagitan ng Grand 88 Cares. Yan, lalo na sa kanilang mga business partners, mga sales agent, yung kabo at kobradores. Pagka may nagbo-birthday, meron ho silang cake at cash na binibigay para sa kanilang mga business partners. At patuloy pa rin ang paalala ng PCSO nasa tanging legal na operasyon lamang ng small town lottery tumaya para hindi ho magkaroon ng aberya sakaling kayo ay manalo. Banig naman ng ating kapulisan sa pamumuno ng ating OIC Provincial Director Dennis De Leon ay sinisiguro na walang anumang illegal na pataya ang mangyayari sa ating lalawigang Pangasinan. Patunay dito ang agad na panghuhuli doon sa mga gustong magbukis, kaya umuusbong na mga bukis na mangilan-ngilan lang naman. May mga siguro naglalakas loob na binubukis yung kanilang pataya, pero ito ay agad na hindi hinuhuli at hindi pinapaporma ang mga ganitong illegal na pagpapataya ng ating mga kapulisan. Yan. Dahil siyempre nandyan yung panawagan ng PCSO sa pamamagitan ni PCSO Branch Manager Christopher Pacalso sa Pangasinan na ang tanging legal na may operasyon ng pagpapataya ng small town lottery dito sa Pangasinan ay ang Grand 88 Gaming Corporation, except dito sa Dagupan City. Palagi nating tangkilikin ang larong may puso at nakakatulong pa tayo sa ating kapwa-tao. Ito ho yung small town lottery ng Grand 88 Gaming Corporation dito sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan City. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo.
Good morning kay Insan Ray at Philly Tigno yan sa may Caloocan Norte, bayan ng Binmalay, Pangasinan. Kanabin niya taga-balay na Binmalay mantatalaran unsublay la sa programa na PEM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal. Manaya si Engineer Jail kaya biyab. Nabuwas si Engineer Nexon. Nakaulop tayo. Balat sumakter rin amigo. RJ Jimenez at your service always. Umpawila, kasumpalan na pigaran na makanan paimano jalabat. DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter na dalan sa